pinalawak, mas pinalakas sa paghatid ng mga pinakahuling kaganapan saan man sa Ilocania at Cordillera. Higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. Tayong napapakinggan sa 65 RMN stations nationwide. Nandito tayo ngayon sa Ilagang Signal TV Channel 309 Aris, bigyan kita diri. at sa WRMN New York, USA. Wala pang ibang reporter dito. Napapanood din tayo sa YouTube at Facebook channel ng RMN Worldwide. Mula po sa RMN Broadcast Studios, Atlanta Center, Manila. Narito ang inyong kasamang tagapagbalita. RMN Network News. Huwebes, December 18, 2025, may buntag Pilipinas. Ito po si Rajaman Aljo Bendijo at narito ng ulo ng mga mainit na balita. Matapos ang 6 na araw, pag-aproba sa panukalang 2026 National Budget Corruption-Free ayon sa Bicameral Conference Committee. Budget ng DPWH tinapisan ng 20.7 billion piso. So, confident po ako sabihin na wala nang overpriced na materyales sa loob po nitong budget na ito. Dating House Speaker Ferdinand Martin Romualdez, dating Congressman Zaldico at Quezon City 5th District Congressman Michael Vargas naharap sa 1 bilyong pisong class action civil suit sa Ghost Flood Control Project sa Quezon City. 1 billion ang sinisigil namin dito sa mga respondent. Sisikapin namin, makasuhan, masampa ng kaso, masingil itong mga taong ito. Ito po yung panawagan namin, lahat ng sangkot dapat managot. Phase 1 ng EDSA Rehabilitation arangkada na sa bisperas ng Pasko. Surge pricing sa TNVS iniurong sa December 20 matapos ang pagkikipagdialogo. Pagbansag sa Pilipinas bilang ISIS training hotspot, kinundina ng Malacanang kasunod ng report na galing sa bansa ang mga suspect sa pamamaril sa Bondi Beach sa Australia. At para sa RMN IFM Christmas sa Pinas, mga sundalo ng 3rd Infantry Battalion 7 ID namigay ng mga ginaldo sa kabataan ng San Jorge, Samar. Sports Balita, Pilipinas gumawa ng kasaysayan matapos masungkit ang kauna-unahang gintong medalya sa football event ng Southeast Asian Games sa Thailand. RMN Network News. Detalye na ating mga balita, alas 7:04 na sa kabuntagon, bugtaw na mata na. Tinapos na ng Bicameral Conference Committee ang deliberasyon para sa panukalang 6.79 billion piso na 2026 national budget. Mag-alas 2:30 ng madaling araw kanina nang matapos ang pagtalakay ng Bicam sa pondo ng 11 pang mga government agencies. Kabilang sa mga pinakauling tinalakay ang 2026 budget ng DPWH na inaprubahan ng Bicam ang pondo sa halagang 529.6 billion piso. Ayon kay Senate Committee on Finance Chairman Sherwin Gatchalian, batay sa validation at computation sa isinumiteng adjusted material cost ng DPWH, may 20.7 billion pisong matitipid mula sa mga overpriced projects ng ahensya. Dito po sa bagong adjustment factor, pinasok na nila yung logistics, pinasok na ho nila yung hauling cost at iba pang mga cost. So naging mas near actual, no? Hindi pa siya actual but near actual na po yung cost nila at in-apply ho namin yan to all 20,000 projects. So ang resulta ng na savings na nakuha ho natin ay 20.7 billion pesos. So confident po ako sabihin na wala nang overpriced na materyales sa loob po nitong budget na ito.
Sa itatapyas na 20.7 bilyong piso, nagpasyang BICAM na 16.5 bilyong piso ang ililipat sa PhilHealth at 4.2 bilyong piso ang ilalaan sa NDRRM Fund. Sa pagtatapos ng deliberasyon, tiniyak naman ni Gatchalian at House Committee on Appropriations Chairperson Representative Micaela Swansing na ang 2026 budget ay corruption-free at standard ng transparency. Ako ay kampante na itong budget na ito ay tunay na tutugon sa mga pangangailangan po ng ating mga kababayan. At ang higit sa lahat, itong budget na ito ay corruption-free at higit sa lahat, wala nang overprice at higit sa lahat, ito po ang budget na magiging masasabi ko standard for transparency. Muli, ito po ay isang makasaysayang araw para sa ating bansa. Sa unang pagkakataon po, ito ang pinakaunang live stream ng Bicameral Conference Committee proceedings. Ito po ang ating paninindigan na totoo yung sinasabi ng Kongreso at ng Senado na gusto na po naming buksan yung tabing sa usapin ng budget. Target ng Kongresong isalang sa ratification ng panukalang pondong ito sa December 22 at aprobahan na ng Pangulo bago matapos ang taong 2025. RMN Network News. Bagong lista ng farm-to-market roads sa project na abot sa 8.9 bilyong piso, inaprubahan naman sa BICAM. Rajuman Conde, Batag sa Balita. Tinanggap na ng Bicameral Conference Committee ang isiningit na bagong farm-to-market roads projects ng Department of Agriculture o DA na abot ng 8.9 billion pesos. Nagkaroon ng diskusyon ng mga mambabatas tungkol sa naging liham ni DA Secretary Francisco Chu Laurel noong December 15 kung saan dito lumitaw ang 8.9 billion na bagong listahan ng FMR projects mula sa kabuang 33 billion pesos na unang inaprobahang pondo ng BICAM noong December 13. Kinuwestiyon ni Senator Loren Legarda kung bakit hindi nakapaloob sa National Expenditure Program o NEP at sa inaprobahang House General Appropriations Bill ang 8.9 billion na FMR projects. Git ng Senadora, kahit pa may kumpletong coordinates o impormasyon ng bagong listahan ng FMR projects, hindi dapat makasanayan ng mga ahensya na sa kada last minute ng BICAM ay saka sila magpapasa ng bagong listahan para palitan ng mga proyektong nakapaloob sa kanilang taunang pondo. Tinukoy naman ni Senator Kiko Pangilinan na nakasaad sa liham ng DA Secretary na ang naunang isinumiteng mga proyekto ay walang approval ng kalihim dahil ito ay naka-medical leave. Kaya ngayon ay posibleng itinatama nilang listahan at sa unang pagkakataon ay kumpletong nakalista pati ang coordinates o itemized projects na hindi ginagawa sa mga nakalipas na budget process. Sinuportahan naman ito ni BICAM Co-Chair Congresswoman Mika Swansing na ang mga piniling proyekto sa ilalim ng bagong listahan ay tiniyak ng DA na handa para sa implementasyon at tumutupad sa national at regional priorities para sa pagpapalakas ng agricultural production, pagpapababa ng pagkalugi sa post-harvest at pagpapalawak ng market access sa mga prioridad na lugar ng mga magsasaka. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Rajuman Conde Batak, Tatak RMN. RMN Network News. 7:09 ng umaga. Inaprubahan ng BICAM Conference Committee naman ang 63 bilyong pisong pondo para sa AICS, itong Assistance to Individuals in Crisis Situation ng DSWD. Mas mataas ito sa 27 bilyong pisong panukala sa National Expenditure Program at sa naunang 14 bilyong pisong mungkahi ng Senado. Ayon kay Senador Erwin Tulfo, kailangan ng malaking pondo dahil sa 17 milyong mga Pilipinong nasa poverty line at sa sunod-sunod na kalamidad ngayong taon. The AICS is needed badly. Pag tinamaan po yung isang area, pag hihintay ka pa ng QRF, abutin po ng 2-3 linggo bago ma-release. Whereas kung nandyan na mismo yung AICS, madali na pong ma-release na lang po ito ng department doon sa mga beneficiaries. Sinigundahan ito ni House Committee on Appropriations Chairperson Mika Swansing
na halimbawa ang kulang na 43 bilyong pisong pondo sa AIX para sa 2025 dahil sa sunod-sunod na kalamidad. Pero kinontra ito ni Senador Amy Marcos at sinabing posible pa rin na magamit sa pamumulitika ang pondo. Lumobo naman ang ating AIC sa 64 billion. Sana yung mga tunay na nangangailangan ng makinabang dito at alalahanin natin may eleksyon na naman sa 2026, may barangay at BARM. Wag naman sana tuluyang mapolitika muli. Sa cloud ng AIX ang tulong pinansyal para sa medical, pagkain, edukasyon, transportasyon at burial assistance. RMN Network News. Pondo ng maifip, hindi dadaan sa kamay ng politiko. Radyoman Grace Mariano sa balita. Pinawi ni Palawan Representative Jose Alvarez ang pangamba kaugnay sa pondong inilaan sa Medical Assistance to Indigent and Financially Incapacitated Patients o MAIFIP. Ayon kay Alvarez, na miyembro ng House Contingent sa Bicameral Conference Committee, direktang mapupunta sa mga ospital ang pondo ng MAIFIP bilang bayad sa serbisyong medikal na ibinibigay sa mga pasyente. Pagtiyak ni Alvarez, walang pondo ng MAIFIP ang dadaan sa kamay ng sinumang politiko dahil diretso itong ibabayad ng Department of Health Regional Office sa mga ospital kapag naisumite na ang mga bill. Sa versyon ng Kamara ng 2026 budget ay 49.2 billion pesos ang inilaan sa MAIFIP habang 28 billion pesos naman sa ipinasang national budget ng Senado. Sa BICAM ay nagkasundo ang kinatawan ng Kamara at Senado na gawin itong 51.6 billion pesos. Kasama mo sa DCXL, RMN Manila, Radyoman Grace Mariano, Tatak RMN. RMN Network News. Alas 7:12 ng umaga, naharap naman sa 1 bilyong pisong class action na civil suit sina dating Congressman Zaldico, Quezon City 1st of 5th District Representative Patrick Michael Vargas at dating House Speaker Martin Romualdez. Hindi matapos magkaya ng kasong civil sa Quezon City Regional Trial Court ang grupong United People Against Corruption dahil sa mga palpak na flood control project sa Novaliches sa Quezon City. Sa panayam ng DZXL RMN Manila, sinabi ni Bong Lazaro, ang tagapagsalita ng UPAC, bagamat gumastos na milyong-milyong piso para sa flood control, ay patuloy pa rin nakakaranas ng paghihirap ang mga residente tuwing may bagyo o malakas na buhos ng ulan. 1 billion ang sinisigil namin dito sa mga respondent. Yun po yung objective namin, mapanagot itong mga sinasabing sangkot regardless po kung ilan sila. No? Basta dun sa unang basis, dahil dun sa sinabi, dun sa isiniwalat ng mga diskaya at dun sa karanasan namin dito mismo sa Quezon City, sisikapin namin makasuhan, masampa ng kaso, masingil itong mga taong ito at mapanagot sila at maibigay sa tao, dun sa mga apektadong biktima, yung nararapat. Samantala sa isang payag, sinabi naman ni Congressman Vargas na walang guni-guning mga proyekto sa kanyang distrito at handaan niya itong harapin ang reklamo dahil nasa panig niya ang katotohanan. Sinabi naman ni Attorney Rui Rondain, abogado ni Ko, na gusto muna nilang makita ang reklamo bago magbigay ng anumang komento. RMN Network News. Inilipat na sa Regional Trial Court ng Lapu-Lapu City sa Cebu ang 2 reklamong kriminal na inihain naman laban sa kontratistang si Sara Diskaya at ilang mga engineers ng DPWH Davao Occidental. Ayon kay Supreme Court spokesperson Camille Ting, ito yung sunod sa pamantayan ng korte na ipasa sa Anti-Graft Court ng pinakamalapit na judicial region ang corruption-related cases na may kinalaman sa infrastructure projects. Samantala, sinabi ni Department of Justice spokesperson Attorney Paulo Martinez na kasalukuyan nagpapatuloy ang paglilipat ng mga record ng mga kaso. Dagdag nito, sa pinaglipatan ng korte, inaasang manggagaling ang warrant of arrest laban kay Diskaya at sa iba pang mga akusado. Sumuko si Diskaya sa NBI nitong December 9 kasunod ng recommendation ng Ombudsman. Nakasuhan siya ng malversation at graft kaugnay ng Ghost Flood Control Project sa Davao Occidental. RMN
MN Network News. Holiday Transport Plan ng PITX inactivate na dahil sa pagdagsa ng mga pasahero simula bukas. Nakatutok doon, Radyoman Chill Emprido. Chill! Radyoman Aljo, activated na nga itong holiday transport plan ng Parañaque Integrated Terminal Exchange o PITX. Ito'y dahil pa rin sa pagdagsa ng mga pasahero na bibiyahe patungo ng kanilang mga probinsya ngayong holiday season. Ayon sa pamunuan ng PITX, inaasahan kasi na aabot sa 3 milyon ng mga pasahero na dadaan at gagamit ng terminal simula bukas, December 19 hanggang January 5. Tiniyak naman nila itong mahigpit na papapatupad ng security measures, dagdag na customer assistance desk at mas pinaigting na koordinasyon sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Samantala, inabisuhan naman ng mga pasahero na magdagdag ng oras sa kanilang biyahe upang maiwasan ang abala at pagkaantala. Normal naman ang operasyon sa terminal at makikita yung mga pasahero sa kanilang mga ticketing booth. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Chill Emprido, Tatak RMN. Salamat, Chill! MN Network News. Arangkada na sa bisperas ng Pasko sa December 24 ang unang bugso ng EDSA Rehabilitation. Ayon kay DPWH Secretary Vince Dizon, sasamantalahin ang 2 linggong holiday break para masimulan ang pagsasaayos sa kalsada. Para hindi masyadong makaabala sa mga motorista, ay tatapusin ng DPWH ang pagkukumpuni sa EDSA sa loob ng 8 buwan na mas maikling panahon kumpara sa original na 2-year plan. We will be using stone mastic asphalt technology. Itong gagamitin sa EDSA, I don't think it has been used on our national roads yet. No, itong technology ito, makikita niyo ito mostly sa Japan. No, kung makikita niyo yung mga asfalto sa Japan, ito yung gagamitin nating teknolohiya. Dahil hindi na nga tayo magre-reblock ng lahat, kaya nga natin, asfaltong matibay. Hindi yung asfalto, isang ulan lang, nasisira na. Unang kukumpunuhin sa unang 4 na buwan ang Rojas Boulevard hanggang EDSA Orense sa Makati at isusunod sa Phase 2 ang natitirang bahagi ng EDSA. From 11 p.m. of December 24 to 4 a.m. of January 5. Tuloy-tuloy ang trabaho dyan, lalo na yung reblocking. Kasi nga minimal ang gagamit sa EDSA, kaya mag-take advantage tayo, nabubuhos na tayo, lalo na yung malaking trabaho sa reblocking. So yun, abala yun. Pero ang sinabi naman ng MMDA, abala yun, pero kakaunti lang naman talaga ang gumagamit ng EDSA during this period. Pero sa mula Jan 5 onward, ang abala lang sa gabi hanggang madaling araw from 10 p.m. to 4 a.m. Pagdating ng 5 a.m., wala nang abala yun hanggang 10 p.m. ulit kasi bukas na ang buong EDSA. Tiniyak naman ni Department of Transportation Secretary Giovanni Lopez na hindi maapektuhan ang operasyon ng EDSA Busway sa kabila ng isasagawang rehabilitasyon sa susunod na linggo. Kapag natapos po nila yan, si Chairman Don po found a way na at least i-move namin yung barrier para sa second innermost lane, no? Yung pangalawa, no, ayun yung una, no? Para at least maayos na yung innermost, ililipat lang po dito yung barrier para tuloy-tuloy po ang ating busway. Samantala, maglalatag naman ang MMDA ng traffic management measures at mga advisory bilang gabay sa mga motorista bago umpisahan ang rehabilitasyon. RMN Network News. MMDA magigipagpulong sa mga local government units kaugnay sa mga alternatibong ruta sa oras na magsimula na ang EDSA Rehab. Radyoman Lestor Aler sa balita. RMN Live Reports. Kasamang Aljo, makikipagpulong ang Metropolitan Manila Development Authority o MMDA sa mga lokal na pamahalaang nakakasakop sa EDSA para sa mga alternatibong ruta sa oras na magsimula ang rehabilitasyon. Yan ang kinumpirma ni MMDA Chairman Romando Artes sa pulong balitaan. Ayon kay Artes, isasagawa ang pagpupulong sa oras na ma-ispinal na ng Department of Public Works and Highways o DPWH o mga bahagi na sasailalim sa reblocking
sa darating na December 24. As soon as ma-finalize ng DPWH yung specific areas na i-reblock, we'll meet with them, particularly yung mga LGUs na nakakasakop ng lugar, para yung mga alternate routes natin ay ma-free pa rin. Dagdag pa niya na naka-full deployment ang mga MMDA enforcers sa pagsisimula ng EDSA Rehab. Pero nakipag-ugnayan na sila sa mga contractors na magkaroon ng mga marshals at traffic enforcers mula sa mga LGUs na tutulong naman sa pag-asiste sa daloy ng trapiko. Require naman po natin yung mga contractors to have marshals, isusupplement lang namin yun. So, kailangan meron din on the part ng contractor na nagmamando daw sa traffic under our supervision to make sure na minimal yung effect. And then, we'll coordinate din sa local government units. Yan ang tinig ni MMDA Chairman Roman Duarte. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Rajuman Lestoraler, Tatak, RMN. RMN Network News. Thank you, Lester. Samantala, ipinagpaliban ng LTFRB, Land Transportation, the Franchising and Regulatory Board ang implementation ng pansamantalang pagbaba ng surge pricing cap para sa mga ride-hailing services TNVS. Initugon sa iling ng mga transport network companies upang mabigyan sila ng sapat na panahon na mai-reconfigure ang kanilang sistema sa pamasahe. Bunsod nito iniurong na sa Sabado, December 20 hanggang January 4, 2026 ang implementasyon ng pagbaba ng surcharge cap na dapat sana ay kahapon pa simula. Ang hakbang ay kasunod ng mga reklamong natatanggap ng LTFRB sa mga pasahero tungkol sa hindi makatwirang pagtaas ng pamasahe ng mga TNVS sa panahon ng holiday rush at peak hours. Sa ilalim ng LTFRB, Memorandum Circular No. 2025-056, ang maximum na maaaring singilin ng surge price ay hindi dapat lumampas sa kabuuan ng per kilometer rate at per minute travel time. Halimbawa para sa sedan, ang maximum surge na papayagan ay 95 pesos, hindi kasama ang flag down rate. RMN Network News. Halos kalahating bilyong pisong halaga ng illegal na droga sinunog naman. Doon po ito sa Cebu, sa thermal facility ng isang punerarya. Rajuman Ken Galinea, RMN Cebu sa Balita. Tinatayang nagkakalaga na mahigit 468 million pesos ang iba't ibang iligal na droga na sinunog sa pamumuno ng Philippine Drug Enforcement Agency 7 sa thermal facility ng Cebu Cosmopolitan Funeral Home sa lungsod ng Cebu. Ito ang pangatlong beses ngayong taon na sinunog ang mga nakumpiskang iligal na droga sa ilalim ng liderato ni PDEA 7 Regional Director Joel Plaza matapos itong makakuha ng clearance mula sa korte. Bago sinunog ang mga droga ay nagkaroon muna ng awarding ceremony sa ilalim ng Operation Private Eye kung saan 4 na mga informants ang nabigyan ng cash reward dahil sa pagbibigay nito ng mahahalagang impormasyon na nagresulta sa matagumpay na major drug bust operation sa Lapu-Lapu, Mandawi at Talisay City. Ang aktibidad ay dinaluhan mismo ni Dangerous Drugs Board Secretary Oscar Valenzuela, PDEA Director General Undersecretary Isagani Nerez, Cebu City Mayor Nestor Archival at iba pang mga opisyal sa Cebu. Kasama mo sa DYHP Arimen Cebu, Radio Man Ken Galinea, Tatak Arimen. RMN Network News. Susunod, Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. kinundina ang pagbansag sa Pilipinas bilang ISIS training hotspot. Kasunod ng ulat na nanggaling sa bansa mga suspect sa pamamaril sa Bondi Beach sa Australia. Buntag Pilipinas, ito po si foreign nationals ang kasama sa mga naaresto ng mga otoridad. Commission on Elections nangangamba. Narito ang ulo ng mga mainit na balita. Ako si Xander Kayabyab, magbabalik ang RMN Network News. Sovereign rights ng Pilipinas sa West Philippine Sea na 27% ng isdang kinakain natin. Alam mo ba na ayon sa National Mapping and alam mo ba na ang dagat natin ay hindi lang basta tubig? Marami na tayong napag-uusapan tungkol sa West Philippine Sea.
Pero bihira natin marinig mismo ang kahalagahan nito sa ating mga mangingisda. Yan ay karapatan natin yan bawat Pilipino. Kaya ayaw po naming mawala ang West Philippine Sea. Sana wag siyang mawala. Sana manatili siyang atin. Sana protektahan. Ang problema naman po, kaya yung China nambubuli. Hindi kami makapatuloy paghanap buhay. Ay, paano? Andyan sila lahat eh. Huwag natin gamitan ng sandata o basta diplomasya na makuha natin yung, mabawi natin yung lugar na yon. Kung mayroong exclusive economic zone ng West Philippine Sea, dapat exclusively for the Filipinos. Yan ay karapatan natin yan bawat Pilipino. Kahit saan mo man tignan yan, ay Pilipino pa rin na nagmamayari ng West Philippine Sea. Dahil buhay talaga ang kapalit kapag nagkamali ka dahil sa punos na dumadating. Kaya napakahalaga sa amin yan, ang West Philippine Sea. Ako si Regino Renato M. Romero, natiga bayan ng Subic, lalawigan ng Zambales. Ako si Arnold Poslao Jr., galing sa Region 1. Ako si Casiano Junior Mapano, galing sa Barangay Sisiman, Marabeles, Bataan. O si Leonido Moralde sa taga Zambales. Ako si Marichel Baraca, galing Bataan. Ako si Nina Sesuka, galing Barangay Sulamagi, Cabalgawilang Sur. Sa aming mga isda, ang dagat ay aming buhay. Hatid sa inyo ng RMN at US Embassy Manila's Fish Fry Program. Sabay-sabay nating damhin ang init ng pagsasama-sama, ang liwanag ng pag-asa, at ang kilig na hatid ng pagmamahal. Dahil ngayong Kapaskuhan, nasaan ka man sa mundo, dito sa RMN, kasama ka sa liwanag ng Paskong Pinoy. Sa bawat tawanan, musikahan at balitang pinagsaluhan, ramdam ang tuwa ng samahan. Tunay na ang Paskong may pusong Pinoy ay masaya't makulay. Mula sa amin, dito sa RMN, maligayang Pasko mga kasama. Mas masigla ang pagdiriwang dahil kasama ka sa liwanag ng Paskong Pinoy. RMN Network News. Tuloy-tuloy tayo sa ating pong mga balita. Oras natin na alas 7:28 na ng umaga. Pinalaga ng Malacanang ang ilang mga report na nagsasabing training hotspot ng Pilipinas ng mga teroristang Islamic State o itong ISIS. Ito'y kasunod ng pagkumpirma ng Bureau of Immigration na nanatili muna sa bansa ng halos isang buwan na magamang suspect sa mass shooting sa Bondi Beach sa Sydney, Australia bago gawin ang krimen. Ayon kay Palace Press Officer Yusek Claire Castro, mismong ang National Security Council ang nagsabing walang kumpirmasyon ang mga aligasyon na dito nagsanay ang mag-ama. The President strongly rejects the sweeping statement and the misleading characterization of the Philippines as the ISIS training hotspot. Regarding reports describing the Philippines as an ISIS hotspot, the characterization is misleading. Currently, there is no validated report or confirmation that the individuals involved in the Bondi Beach incident received any form of training in the Philippines. Philippine authorities, in coordination with international partners, continue to verify all available information, but no evidence has been presented to support claims that the country was used for terrorist training. Malinaw rin anyang direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa Anti-Terrorism Council at iba pang ahensya na manatiling nakalerto upang mapigilan ang anumang banta ng terorismo sa bansa. May apela naman ang palasyo sa mga international media, mga foreign media. Maging mapanuri at maging responsable din po sa pagpapahayag at lalo po ito ay nakaka-apekto sa integridad at imahe ng Pilipinas. Si Palace Press Officer Yusek Claire Castro, tinawag na hindi naman patas at responsable na isang security expert ang payag na training hotspot o hotbed ng Pilipinas
na mga teroristang Islamic State o ISIS. Ito'y kasunod ng report ng ilang foreign media na konektado ang mag-amang suspect sa Bondi Beach shooting sa local terrorist group at nanatili sa bansa ng halos isang buwan para magsanay. Sa panayam ng DZXL RMN Manila, binigyan din ni Manila-based think tank International Development and Security Cooperation President Dr. Chester Cabalsa na matagal nang nasugpo ng pamalaan ang paglaganap ng terorismo sa bansa. Matagal na nating na-contain yung terrorism issue natin, no? Kaya nga nag-external defense tayo kasi nga yung internal security operations natin, bumaba na yung mga threats dito in terms of the insurgency level and terrorism and violent extremism, no? So malaki yung ginawa ng ating armed forces pagdating dyan, kaya hindi natin pwedeng sabihin na hotbed of terrorism ang Pilipinas. Para kay Dr. Cabalsa, hindi dapat isisi sa Pilipinas ang nangyaring mass shooting sa Bondi Beach, Australia dahil ang totoong may problema ay ang kanilang homeland security kung kaya't nakalusot ang mga suspect. I think ang problem nila is their own homeland security. Huwag nilang ibato sa Pilipinas yung homeland security nila dahil responsibility ng kanilang gobyerno at bansa yun at hindi ng Pilipinas. No? So, ang punto natin dito, ang Pilipinas ay ginagawa yung kanilang responsibilidad para i-address ang issue ng terrorism. Ang tinig ho ni security expert Dr. Chester Cabalsa sa panayam ng DZXL RMN Manila. RMN Network News. Ini-evaluate na ng Kamarang Hiling na travel clearance ni Davao City 1st District Congressman Pulong Duterte para magbiyahe abroad. Ayon kay Attorney Jose Salonga, Executive Director ng Office of the Secretary General, ay pinag-aaralan pa kung naayon sa kasalukuyang patakaran ng Kamarang Hiling na travel clearance. Matatandang humiling noon si Congressman Duterte ng travel clearance para makabisita sa 17 mga bansa mula December 15 hanggang 20 ng Pebrero 2026. Pero pina-revise ito ng Kamara dahil tatama mo ito sa official session days. Nag-submit na ng revised travel clearance request ang kongresista para sa pagbiyahe simula Enero 3 hanggang 30, 2026 sa Netherlands at Australia. Idilagay na dahilan ng pagbisita sa mga si dating Pangulong Duterte na nakapiit sa The Hague at the Netherlands at sa kanyang anak na nag-aaral naman sa Australia. Iginit ni Congressman Duterte na personal niyang sasagutin ang lahat ng kanyang gastusin sa naturang biyahe. RMN Network News. 7:34 ng umaga, Armed Forces of the Philippines tiniyak ang seguridad ng mga Pilipinong mangingisda sa West Philippine Sea. Report mula kay Rajuman Marjo Domingo. Tiniyak ng Armed Forces of the Philippines na patuloy ang isinasagawang mandato ng ahensya para protektahan ang soberanya ng bansa kasama na ang pagprotekta sa mga mangingisda sa West Philippine Sea. Matatandaan na nagbigay ng kautusan si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Philippine Coast Guard para sa nasabing seguridad ng mga mangingisda. Ito ay matapos ang insidente na panghaharas ng mga barko ng Chinese Coast Guard sa mga Pilipinong mangingisda sa Escoda Shoal na nagresulta sa pagtamo ng mga sugat ng 3 individual. Ayon kay Philippine Navy spokesperson for the West Philippine Sea, Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, na patuloy ang kanilang suporta sa PCG, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources at iba pang mga ahensya ng pamahalaan para sa pagbabantay at pagbibigay ng seguridad sa mga katubigang nasasakupan ng bansa. Dagdag pa niya na matagal na sila nagsasagawa ng pagpapatrolya sa West Philippine Sea at matapos ang pahayag ng Secretary of National Defense ay nagdagdag na rin umano sila ng mga patrols hindi lang sa West Philippine Sea, pati na rin sa Bajo de Masinloc, Northern Islands at sa lahat ng teritoryo ng bansa. For many years now, since I would say time immemorial, we have been conducting patrols all over our territory. After the statement of the SND on Council, we have increased our patrols, not only the West Philippine Sea, to include Bajo de Masinloc, to include our Northern Islands, all over our territory.
At ang inyong napakinggan ay ang tinig ni Philippine Navy spokesperson for the West Philippine Sea, Rear Admiral Roy Vincent Trinidad. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyo Man Marjorie Domingo, Tatak RMN. RMN Network News. Pangulong Marcos Jr. nag-ala Santa Claus naman sa mga benepisyaryo ng DSWD program. Rajman Chanel Salazar sa balita. Personal na nagsilbi ng pagkain si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Walang Gutom Kitchen ng Department of Social Welfare and Development sa Pasay City. Suot ang pulang apron at Santa hat, mismo ang Pangulo ang naghatid ng pagkain sa mga benepisyaryo ng Walang Gutom at Pag-abot programs ng ahensya. Isinabay ang aktibidad sa pagunita ng unang anibersaryo ng Walang Gutom Kitchen na nagsilbing food bank at soup kitchen para sa mga Pilipinong kulang sa pagkain. Ipinagdiwang din ang ikalawang taon ng pagpapatupad ng Pag-abot program kasabay ng formal na pagbubukas ng Pag-abot Processing Center bilang bahagi ng pamaskong handog. Ang pasilidad ay may 180 bed capacity at nagsisilbing pansamantalang tirahan ng mga batang lansangan at pamilyang kinukuha sa kalsada. Mayroon itong mga pasilidad tulad ng dining hall, wellness area, child minding center, counseling rooms, breastfeeding area, medical area at isolation wards. Matapos ang pamamahagi ng pagkain, nag-ala Santa Claus naman si Pangulong Marcos at namigay ng regalo sa mga benepisyaryo. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyo Man Chanel Salazar, Tatak RMN. RMN Network News. Christmas sa Pinas, isa sa mga highlight ng Pasko ay ang pamimigay ng regalo at sa San Jorge, Samar ay nagsilbing Santa Claus sa mga sundalo. Ating panoorin ang pagpapangiti ng 3rd Infantry Battalion 7 ID sa mga chikiting sa Christmas sa Pinas Special Report ni Rajuman Chester Sanita, RMN Tacloban. Hindi lang sa bakbakan, pagbibigay seguridad o pagtatanggol sa mamamayan, handa ang kasunduluhan ng 3rd Infantry Battalion ng 7ID, kundi pati rin sa pagbibigay ng ngiti sa mga chikiting ngayong Kapaskuhan. Aabot sa 150 elementary pupils ng Barangay Tumugbong, San Jorge sa Samar ang nabigyan ng regalo ng 3rd Infantry regardless of what battalion 7ID ng Philippine Army. Sa isinagawang programa na Gugma Parahan Kabataan Adapt a Child Project, nabigyan ang kabataan ng school supplies, vitamins, mga laruan, libro at pagkain. Hindi alintana ng kabataan ang malakas na buhos ng ulan na game na nakipagsayawan at nakipagtawanan sa mga kasundaluhan. Pinangunahan ito ni 801st Infantry Brigade Commander Brigadier General Arlino L. Senday Diego at ni Battalion Commander Lieutenant Colonel Marks Luther B. Rosario sa suporta ng mga LGU at iba pang stakeholders at sponsors. Sa mensahe ni Senday Diego, pinasalamatan niya ang lahat ng tumulong sa matagumpay na pagtitipon at sinabi nitong napakaganda ng inisyatiba ng 3rd Infantry Battalion dahil sa pagbibigay nila ng suporta sa kabataan na itinuturing na pag-asa ng bayan. Maraming salamat sa lahat, lalong-lalo na sa ating 3rd Infantry Battalion, lalong-lalo na sa lahat ng ating mga stakeholders, ating mga kaibigan, ating mga teachers, ating mga local government. Tama-tama talaga sa diwa ng Pasko itong ginawa nyo. At ito, ang mga bida natin ngayon, ang mga kabataan, na siyang ating mga pag-asa ng ating bayan. Kaya kanina natutuwa ko na may kanya-kanya kayong pangarap sa buhay. Hinikayat din niya ang kabataan na tuparin ang kanilang pangarap. Dagdag pa ni Senday Diego, ang kabataan ang bida ngayong Kapaskuhan. Mula dito sa San Jorge, Samar, para sa Christmas sa Pinas, Rajuman Chester Sanita, Tatak RMN. Buntag Pilipinas sa idupos. Dalawang foreign nationals ang kasama sa mga naaresto ng mga otoridad. Commission on Elections nangangampanya. Narito ng ulo ng mga mainit na balita. Ako si Xander Kayabyab, magbabalik ang RMN Network News. Sovereign rights ng Pilipinas sa West Philippine Sea na 27% ng isdang kinakain natin. Alam mo ba na ayon sa National Mapping and alam mo ba na ang dagat natin ay hindi lang basta tubig? Marami na tayong napag-uusapan tungkol sa West Philippine Sea.
Pero bihira natin marinig mismo ang kahalagahan nito sa ating mga mangingisda. Yan ay karapatan natin yan, bawat Pilipino. Kaya ayaw po naming mawala ang West Philippine Sea. Sana wag siyang mawala. Sana manatili siyang atin. Sana protektahan. Ang problema naman po, kaya yung China nambubuli. Hindi kami makapatuloy paghanap buhay. Paano? Andyan sila lahat eh. Huwag natin gamitan ng sandata o basta diplomasya na makuha natin yung, mabawi natin yung lugar na yon. Kung mayroong exclusive economic zone ng West Philippine Sea, dapat exclusively for the Filipinos. Yan ay karapatan natin yan, bawat Pilipino. Kahit saan mo man tignan yan, ay Pilipino pa rin na nagmamayari ng West Philippine Sea. Dahil buhay talaga ang kapalit kapag nagkamali ka dahil sa unos na dumadating. Kaya napakahalaga sa amin yan, ang West Philippine Sea. Ako si Regino Renato M. Romero, natiga bayan ng Subic, lalawigan ng Zambales. Ako si Arnold Poislao Jr., galing sa Region 1. Ako si Casiano Junior Mapano, galing sa Barangay Sisiman, Maraviles, Bataan. O si Leonido Moralde sa taga Zambales. Ako si Marichel Baraca, galing Bataan. Ako si Nina Sesuka, galing Barangay Sulamagi, Cabalgawilang Sur. Sa aming mga isda, Ang dagat ay aming buhay. Hatid sa inyo ng RMN at US Embassy Manila's Fish Fry Program. Balitang Sports. Tinuldukan ng Philippine Women's National Football Team ang 5 taong pamamayagpag ng Vietnam sa Southeast Asian Games. Sa score na 6-5, nasungkit ng Pilipinas ang gold medal sa pamamagitan ng penalty shootouts. Una nang tinalo ng Pilipinas ang Thailand sa semifinals noong linggo. Ang Pilipinas ay 3 bansang nanalo ng SEA Games title sa women's football na 40 taong dinomina ng Vietnam at Thailand. Samantala nasa ika-6 na pwesto sa medal tally ang Pilipinas na may kabuang 213 medals, 38 gold, 55 silver at 120 bronze medal. Nangunguna pa rin ang Thailand na may 385 medal, sinundan ng Indonesia, Vietnam, Singapore at ng Malaysia. RMN Network News. 7 araw na lang, Pasko na! At sumainyo ang mga nangungunang mga balita. Ito po si Rajman Aljo Bendijo mula po sa RMN Broadcast Studios, Atlanta Center, Manila. Mayong buntag, Pilipinas. Inyo pong natunghayan ang RMN Network News. Palagi ang tumutok para huwag mahuli sa maiinit na mga balita at impormasyon. Reaching millions nationwide and worldwide. For more than 70 years. Tatak RMN. Ako po si Aljo Bendijo, magbabalik ang